O ito, sabi ng iba, sa Canada raw puro trabaho. Yung dami natin dito, mamamahinga ang buhay. Ito sa mga papunta pa lang dito, real talk tayo, talagang sa Canada, puro trabaho talaga dito. Kasi pag hindi ka magkatrabaho dito, mababaon ka sa bayarin sa bills. Kaya kung ikaw na nanonood ngayon, kung tamad ka, mo, Canada is not for you. Kasi ang mangyayari, magre-reklamo ka araw-araw. Madidisappoint ka araw-araw. Mapupustrate ka. Paghinay. God. Tuck up yarn. Oh my God, so cold.